Good morning! Ayan, bagong ligo si Inday. Actually, dito na kami natulog, guys, sa bagong bahay namin. And, ayan, ang ganda kasi magaan sa feeling, guys. Ang sarap ng tulog ko. Hindi ko alam if dahil sa pagod or what. Pero si Wibe din, ang sarap ng tulog niya. Ngayon, naandun si Wibe sa old house namin kasi hakutin nila yung yung mga malalaking stuff like sofa, cabinet, yung mga malalaking plants niya. And kami lang dalawa ni Savi. Actually, magliligpit-ligpit pa ako. May bisita kaming dadating mamaya. At buti na lang bumili siya ng mga bread na nakakainin nila mamaya. Yung gusto niyang ginagawa ko. Tingnan niyo yung labas. Ayan, umaambon-ambon. Sus. Ang laki na ng aanuhan ni Val. Lilinisan. A few moments later. Sterke. Waar wordt die komen? Ik zou gewoon nog een rondje rond het huis doen. Ja, ga doorlopen. Kijk, als je strakjes moet je dat ook nog doen als je oud bent. Als je straks oud genoeg bent. Oh my gosh. Yay, klaar, Sabi. Oh, meron pa? Ang dami pa pala, guys. So, ito na yung last. Tingnan nyo. Ayan, yung sa garden namin. Dati. Ayan. Ayan yung mga plants dun. Ang bibigat ng paso mo. Finally. Shake, shake, do-do-do-do-do, baby. Shake, shake, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy, shake, shake, do-do-do-do-do, mommy, shake, shake, do-do-do-do-do, mommy shark. Springen! Daddy, shake, shake, do-do-do-do-do. Iniwan ako, guys. Kaloka. So, good afternoon uli, guys. And, sorry hindi ako nakapag-vlog masyado kanina kasi, you know, hindi nila alam na nag-vlog ang lola nyo. Kaya pa-secret lang yung pag-video ko ng paghahakot nila. So, as of the moment, yan yung makikita nyo. Wait, yan yung makikita nyo. Ganyan. So, doon sa dulo, sa may bintana, ayun yung mga sinasabi ko sa yung malalaking plants ni Wibe. So, ang bigat nilang buhatin nun. Tapos yung ibang plants namin sa yung mga movable, yung mga nasa paso na plants sa garden namin. Binuhat namin at inilipat namin dito. Pero syempre yung mga nasa lupa, sa ano na yun, sa buyer na yun ng bahay namin. So, ayan. So, yan yung chair namin. Dalawang chair lang kasi maliit lang kasi yung garden namin dun sa lumang bahay. So, yan yung ano, dalawa lang yung, ayan, yung set sa upuan namin sa garden. Savi! Nay, can you put it back? Yan, pag may bata talaga. Mahilig kasi ito silang mag-ano ng cabinet eh. Nay, it's ba? Oh, Papa is there now? Papa? Niloloko ko lang, guys. Papa? You check if Papa is there. You check. Hindi, maloloko. Alam niyang niloloko lang siya ni Maria Howard. So, ayan. So, guys, simula pa lang ito. Ang dami pa naming gagawin. And, napakita ko na ba sa inyo yung doon? So, ito kasi yung mga naiwang malalaking gamit. And yung mga maliliit na gamit, wait, nagkalat pa yung kitchen. So, yung mga, ayan, naayusin pa namin yan. And, yung dito, wag kayong ma-shock. Tadaan! So, yan.
So, mamaya, yung iba maliliit na gamit dito, ililipat ko dito. Tapos, guys, ano nga pala, yung sa taas nga pala, kasi yung sa, di ba, yung mga dinas-assemble na cabinet, ayan, na kaagad ni Wibe para at least habang dalawa pa yung lalaking kaibigan niya natutulong sa kanya. So, kaya pinadiretso niya sa taas talaga, sa kwarto ni Savi. Kasi ilalagay namin yung cabinet doon na yung ginagamit namin cabinet sa bahay. Ilalagay namin kay Savi. Tapos, bibili kami ng cabinet ng para sa amin, para sa closet room namin doon. So, yun. Yun yung mga kaganapan for today. And, tingnan nyo, ang ganda ng lightning sa likod ng kitchen. Wait. Yun kasi, ang haba. So, mas magandang siya. Ganyan. So, ayan. And, si Wibe, bumalik nga pala kasi may iba pang plants sa garden na kukunin niya. Yung mga nasa paso, ha? Pero yung mga nasa lupa, syempre, sa na yun. Plus, siguro next weekend, kasi nakakapagod na naman kung ngayon kami maglinis. Actually, on July 15, ibibigay namin yung susi sa bagong may-ari ng bahay doon, sa Breda. Tapos, next weekend, punta uli kami kasi magja-general cleaning kami. So, ayun. Yun na yun. Yun yung mga kaganapan. And Monday, start na ako ng work. So, hindi ko alam if makapag-vlog pa ako kasi syempre work. Ngayon, naisisingit-singit ko kasi nga nandito lang ako sa bahay. Unti-untiin ko na lang i-arrange ito. As inakaya ko yung sofa, naglagay lang ako ng tela sa ilalim para hindi magasgas yung wooden floor namin. Oh my gosh! Ito naman si Bulilit. Oh, mahulog ka. Oh, Sabi! Not here, not here. Tapos, ayan, nakaupo lang ako kasi para yung bigat, mas naglagay ako doon ng shirt sa doon para bumubilas lang siya pag hinihila ko. Oh my gosh! Mas lalong bumibigat kasi andyan ka. Iba talaga pag lalaki, guys. Tingnan nyo. Uy! Gosh! Buntis lang ako sa paanak na ako. Nay, sabi Nay! Nay! Yeah, Alex, say doing! Say doing! Yeah, come here na, Nay! Oh my gosh. Nay! Nay! It's camera of Mama. Naku, hindi na tayo makakabili nito pag nasira. Wala na tayong pera. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Wait, oh, Mama, oh. A few moments later. Mag-prepare ako ng food namin for tonight. It's already 6:30. And, ayan, bread. Tapos, mayroon kaming zalm. Tapos, vegetables, gulay-gulay. Butter, at saka mayonnaise. So, yan. Oh, come on. Mama, what is it?
Is out? Where's out? Aw daw, kahit walang R. Minsan maarte lang yan siya. So, ayan, ininit ko na siya. Kaya pag inaano siya, crunchy na. Ayan, wait. Si Vivi guys, busy sa pag-aayos ng TV at ng wifi. So ngayon tinatawagan siya. Kasi hindi ako mabubuhay ng walang wifi at hindi yan siya mabubuhay ng walang football. So kailangan TV. Sabi. Namulot na. So, ito lang. Ito yung dinner namin. Sabi? Hey, stand there at the back. The cookies at the back. Kasi siyang bubukas ng ng drawer kasi cookie daw. Ayan. Orange juice. Hindi kasi kami mahilig hindi din siya mahilig sa soft drinks. So, it's either water, orange juice. Tapos pag after ng meal, magkakape yan. And hindi din ako mahilig sa kape or tea. Ayun. Yan, ito lang yung dinner namin, guys. Si Savi din. Savi yung gustong-gusto to, tapos nilalagyan ng mayonnaise. Jij niet meer data kopen, dan kunnen we jou... Yeah, I think. You can see there on my... Kasi hindi talaga siya mabubuhay ng walang TV, football. What is life without football? Nice, as long as you're here. Binawi agad. I think you love football more than me. What are you thinking? Of course not. It makes it like complete. Blah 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 blah. Blah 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 blah. Yeah, I don't know. What is if you? What is vlogging? What do you like more? Vlogging or me? And it's like it's both nice. It's hard to choose. But of course. Me too. Ang mga plastic! No. Plastic. Tingnan niyo si Savi. Nilagay na lang lahat yung... Oh, really? Yeah, what for mama, ha? So, ayun guys. Stop ko na muna ang vlog. Kakain na muna kami. So, ayan, matatapos na siguro yung tatawagan ni Wibe. Gutom na ako, gutom na din si Sabi. Kakain muna kami. Bye-bye! So, ayan guys, alas 9 pasado na ng gabi. Pero, if makikita nyo dun sa likod, maliwanag pa rin. And, huwag nyo nang pansinin yung nasa likod. Hindi pa namin naayos yan. And, si Dada, ayan. Ganyan talaga yan siya, guys. May pagkaloko-loko. Oh, Sabi! What is that?
So, resting time muna namin. Ayan, nasa sofa lang. And, walang internet, walang TV. So, next week, on Thursday, yeah? Oh my gosh. So, I don't have Wi-Fi until Thursday. Je kan mij laten gebruiken, mijn data. Ik heb 5 gig a day of zo. Okay. But, yeah. Yun yung kulang. Wi-Fi, guys, at TV. Ayan. Nanonood siya ng football sa cellphone niya. And, ewan ko saan niya nilagay yung charger ng ano niya, ng iPad niya. Hindi mahagilap. So, ayun na muna for today, guys. So, ito yung busy day ni Inday Val. And ni Dodong Bibe. And ni Bulilet. Thank you for watching. Enjoy. Oh. Say bye-bye to them. Bye!